lang siya, guys. Hello! Good morning, everyone! Today is June 12, Saturday, 12:55 p.m. And the reason why I'm so dressed right now is because I'm going to the dentist. Kasi yung wisdom tooth ko dito sa upper left side, tumubo na siya. And like, parang feeling ko sagabal na siya. So, I need to get them checked sa dentist ko dito sa sa province ko. And also, magtatanong din ako regarding my braces kasi I want them removed na. Since yung totoong dentist ko talaga na kumapit ng braces ko nasa Cebu, nasa ako ngayon sa province. So, yung plan ko is ipapatanggal ko tong braces ko dito and then magpapa-retainers na lang siguro ako or something. I really don't know yet. Maybe this is the last time that you'll see me wearing braces. So, hindi ko pa alam talaga. And then, ayoko sana ipatanggal yung wisdom tooth ko kasi di ba nga, I'm afraid of needles or injections. So, if you watch my previous vlog nung I got my wisdom tooth removed ba yun, link down below or click the I button. Panoorin nyo yung vlog na yun kasi ako lang mag-isa nun. So, ako lang din mag-isa ngayon kasi feeling ko, kaya ko naman na. So, I'm a big, strong, independent girl. Sure? Over. Ewan ko, parang ngayon, hindi ako masyadong kinakabahan kasi feeling ko, pag inoperahan nila to, I feel like it's gonna be easy and madali lang siya. Kasi madali as in like, siguro 1 minute, char. Ganun. Kasi yung previous ko na nagpatanggal ako ng wisdom tooth sa kanila, 5 minutes lang yun. Medyo mas complicated yun kaysa dito sa other side. So, yung wisdom tooth ko na lang pala is nasa upper left and lower bottom. Is it a right move na ipatanggal ko siya? Actually, malalaman natin yan mamaya pag nakaharap na natin si Doc. So, anyway, ito lang yung outfit ko for today. It's just a zebra blazer na mayroong sleeveless sa loob and a maong pants. Okay. So, right now, I'm just waiting for 2 p.m. and we're ready to go. PM and I'm not late. Hi, Doc. Akong problem ra jud do kay kani mo hiwi gani siya. Kana bang dili siya straight. Rag na siya gap manggara. Memorize mapunta sa Our Father. Naturukan ako ng anesthesia. My God. Naano ko talaga, na-recite ko talaga yung Our Father. Number. Okay, so nag-ice cream. Yay!
Thank you, Doc Garcia, for the win. Super bilis lang matanggal ng wisdom tooth na yan. Thank you, ate nurse. Ito na yung, reset ako. 3 meds. Bye! Bye! Ayan, tapos na ako, guys. Ang init, sis. Hey guys, I'm back home. So, andito na lahat ng mga gamot na kailangan ko bilhin. So, buti na lang hindi ako dumiretso ng pharmacy kasi si mommy, nagpabunot kasi siya ng ngipin and meron pang gamot na natira sa, sa binili niya. So, diba, nakatipid pa ako. Buti na lang talaga hindi ako dumiretso ng pharmacy kasi yung plano ko, after doon, pupunta ako ng pharmacy since kaya ko pa naman. And then, nabago yung isip ko, umuwi na lang ako. Alam nyo, feeling ko, kaya ko nang magpa-piercing kasi I'm so brave, Char. Yung kanina nga, nung tinurukan ako ng anesthesia, yung kamay ko talaga parang nag-shake-shake pa din siya. Medyo natatakot pa din ako. Takot talaga ako sa injection. As in, hindi ko alam kung anong phobia siya, pero yes, takot ako sa kanya. Anyway, ito yung wisdom tooth ko and I will make sure na hindi na talaga ito mawawala sa akin kasi yung yung wisdom tooth ko the last time na napabunot ako na wala siya. So, ayan, this one. So, meron ako nabasa sa net na yung wisdom tooth nyo, magagamit nyo siya pag meron kayong cancer, something like that. So, hopefully magagamit natin to in the future. I mean, hindi naman ako nagpa-pray na meron tayong cancer or something, pero you know what I'm saying. Wala lang, just in case.